Magkarwas muna ako. Ayan po yung gamit kong vacuum. Ayan. Ayan. Ayan, tapos na pong na-vacuum. Ayan. Ayan. Tanggal na po yung mga buhangin, alikabok. Ayan. Ito dito sa likod. Ayan. Ayos. Ayan. Ayan, wash naman, sa labas naman. Ayan po siya, oh. Napakarumi. Umambon kasi kahapon. Mahina lang yung ulan, kaya nagmarka yung ulan na yan. Pati alikabok. Kakarwas ko muna. Paliguan muna si Chocolate. Shampoo.